Yet bakit si ano si Gianmark Saga among the three winners? Hindi sila, actually sila ang sa collaboration. Oh, just sila lang available pa. I really want to collaborate then with JM and with Elaine. The young ones, the new ones din. Ang daming magagaling sa semifinalists ng TNT, si Adele, yung nag-cover ng Dima Pitinag. So siya, gusto mo siya, yung nag-cover ng song mo. Tapos, sino nga yung parang alaga ni Eric? Si Raffaello. Raffaello. Nakumanta din ng Dima Pitinag. Yun, gusto kong mag-explore. Kasi, hindi naman kasi ako mapili hindi ako mapili na kailangan ka-level or kailang ka-edad ko. Hindi, kasi yun nga, gusto kong laruhin. Kasi may mga umiikot-ikot na usap na mapili daw ako sa mga kaduet ko. Hindi naman totoo yun. Ako gusto ko naman makaduet lahat ng mga artists ngayon. Jed, anong masasabi mong best about doon sa tatlong winners ng TNT ngayon? Elaine muna. Si Elaine, ang dami niyang pwedeng gawin. Her voice is very versatile. Her voice is very, alam mo yung malleable na pwede mo siyang i-mold into something. So, the girl has a bright future ahead of her. Kasi pag na-discover na niya ang tunog Elaine, I'm sure she will just go places. Si JM John Michael. De La Serna. Ano siya, I like how he sounds like the classic balladeer, but sa dulo, with a twist, no? Ito twist niya na may tunog ngayon, the new sound. So, yun yung kinaka-edge niya. Kay Gianmark naman, alam natin ngayon na parang tinatag siya as the Sam Smith of the Philippines kasi yung boses niya and how he projects himself. But what I really like about his voice is, it's very sincere, it's very real, at saka hindi siya nagpapakitang hilas, hindi siya nagyayabang ng boses niya, lumalabas lang na pusa, and I feel that it's very, yun nga, very totoo, hindi yung tipong pakinggan niyo ako kasi magaling ako, hindi ganun, pakinggan niyo ako kasi ito yung kwento ko, ganun siya pag kumanta. Ano na lang, parang advice dun sa mga, kasi naghahanap na ulit ang bagong yes. contestant ng TNT. For next season. Uh-oh. Advice, tandaan nyo na ang talent ay hindi lang yon ang hinahanap. It's not just kung magaling yung boses mo or maganda yung boses mo. Hindi lang yon. It's just a small part of it. The bigger part of it is your personality, your how you are as a person. Meron yun pag nafe-feel ng nag-audition sa inyo na oo nga magaling siya pero parang may kulang. Oo magaling siya kaso parang ang yabang. Diba? May iba kasing yabang and confidence eh. So, be very particular of attitude. Kasi tawag ng tanghalan, the auditions is just the beginning. Pag sumali ka sa tawag ng tanghalan, hindi pa yun. Pag nanalo ka ng tawag ng tanghalan, hindi pa yun. What you do after. Kaya, when you're in that tawag ng tanghalan journey, alagaan nyo yun, lalong-lalo na ang mga tao na mga katrabaho ninyo. Hindi lang yung mga hurados, hindi lang yung mga hosts, pati yung mga tao behind the scenes, yung mga researchers, yung mga vocal coaches, ultimo yung mga kahit sino, yung mga in charge lang dyan sa props, hindi nyo alam na may mga say din mga yan. Na isang comment, kung sinabi, magaling kasi yabang. May effect yun. So, pay attention on attitude. Kasi, amazing talent plus amazing attitude is perfect combination. Perfect combination for a good artist. Kasi diba, may iba na medyo alanganin yung talent, pero meron, pero ang bait at ang professional. I'd rather choose that person. Mas maraming gusto makipagtrabaho. Compared to na sobrang talented pero ang sama ng ugali, di ba? So, Jed, how different yung pag-judge sa regular season tapos ngayon may celebrity champions? Mas nakaka-pressure ang sa celebrity champions. Lalo na mag-comment. Kasi syempre, mga katrabaho mo na to, they are colleagues in the industry and you have to think and be aware na may mga pangalan na to.
may mga pinag-trabahuhan na silang pangalan and they've established something already in the industry. And then minsan, like in my case, may iba na mas older sa akin, mas senior pa senior, sa akin. So, for me to give advice is a big challenge. So, I try my best to be very objective and be very honest in a way na maganda pa rin pakinggan. So, mas challenging itong celebrity champions na challenging rin ba dahil mas marami yung magbabash just in case dahil syempre oh, mga celebrity na sila. But then more than that, mas concerned kami sa welfare, well-being ng artist mismo eh. Kasi some of them are artists na nagpahinga muna, gustong mag-comeback. And if you say something negative at saka wasakin mo yung kanyang comeback na yun, nakakasira. Oo, diba? Baka so, tuluyan ang hindi bumalik. Hindi na bumalik. So, and some of them are really, really respected in their own field. So, kailangan yung comments na ibibigay mo, they should be full of respect pa din and be very aware lang and be conscious of what you say. Saka minsan song choice din talaga eh, no? Song choice and yung kaba. Kaba, kahit ako siguro isalang mo ako dyan, kakabahan talaga. Katulad kay Shirley Puentes, di ba? May Gong, may Orado, may audience, may hosts. Ayun, mahirap. Thank you, Jed. Thank you.